shout tayong mga idol sa lahat ng mga solid Marsay supporter shout out kay idol Marvin Maliveran Ava Atender Amadeo Flores Sunny Anya TV Jose Fasificador Norlin Picazzi Rona Villalos Lady b mb Gerald Danyobo Idol Sweet Joy at kay Idol Luz Pool maraming salamat pa rin Idol sa lahat ng ating mga member sa mga security guard sa buong Pilipinas sa mga blind community sa mga antinggiro at mga albularyo at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo mabuhay po kayo mga idol mas lalong kinikilabutan itong si Tatay Mario nang makita ang maraming mga aswang na nakapalibot doon sa kanilang sasakyan. May ilan pa ang nasa bubungan at kita din nila ang mga basag na salamin ng bintana. Mabilis nang nag-uusal itong si Tatay Mario ng mga orasyon at pagkatapos, mabilis na itong tumakbo. Kailangan niyang iligtas ang mga tao na nasa loob ng kanilang sasakyan. Napatakbo na din si Napio to Cesar at itong si Luloy. Nang makalapit na itong si Tatay Mario, napakabilis na hinampas sa dalang patpat ang mga aswang. Dalawa agad ang kanyang tinamaan at napahiyaw agad ang mga ito dahil sa sublang sakit habang tumalon papalayo. Sa gulat ng ibang mga aswang, nagpulasan agad ang mga ito. Marami ang nagtatalunan doon sa mga kakawyan at doon sa mga damuhan. Habang ang mga nasa bubong ng sasakyan, tumalo na din ang mga ito sa likod. Pero saglit lamang ang mga yon. Dahil muling bumalik ang mga ito ng talon at papasugod na agad sa kanilang tatlo. Kaya itong si Pio to Cesar, nagpaputok na din ito ng sunod-sunod punteriya ang mga aswang. Itong si Luloy, dumiritso ito ng takbo, papasok ng kanilang sasakyan. Nakita kasi nitong si Luloy na nakahiga na ang kasamang driver nila na si Manong Pablo. Nawala na din kasi ito ng malay nang matamaan ng mga kalmot ng mga aswang at nauntog ang ulo nito sa tubo na nasa loob ng sasakyan. Dinaluhong na, na si Tatay Mario at Pioto Cesar nang napakaraming mga aswang. Nang makita naman nila ito ni Lululino, mabilis na din na lumabas ang mga ito nang sasakyan. Nagkaroon ito ng lakas ng loob ng makita itong si Tatay Mario na pinaghampas na ang mga aswang sa dalang patpat at bawat tamaan agad na mamimilipit ang mga ito dahil sa sakit batid ng matanda na hindi ordinaryong patpat ang hawak nitong si Tatay Mario nang makalabas na ng sasakyan itong si Lololino agad na pinagtataga ang mga aswang sa hawak na itak. Habang itong si Pioto Cesar, tumakbo ito papalapit kay Tatay Mario. Habang patuloy na pinaputokan ang mga gustong abutin siya ng mga kalmot ng mga aswang. Habang itong si Tatay Mario, sobrang bilis nito na hindi na nila halos masundan sa tingin ang galaw ng matanda. Lumabas na din sinatupir at liyo at tumulong na din ang mga ito. Gamit ang mga pamalo na tubo, pinaghampas nila ang lahat ng mga aswang. Wala nang pakialam pa ang mga ito kahit na tinamaan na sila ng mga kalmot. Patuloy pa rin ang grupo nila sa pag-atake sa mga aswang. Pati ang dalawang lalaki na kasama nila at itong si Luloy. Lumabas na din ang mga ito at tumulong sa labanan habang naiwan ang dalawang babae na nasa loob at nag na sa sobrang takot. Nang malingat itong si Piotr Cesar, nahablot ito ng tatlong mga aswang at hinila na ito papunta doon sa kakahuyan. Nagsisigaw na ang pulis habang humihingi ito nang tulong. Ramdam niya kasi ang pagbaon ng mga kuko sa kanyang braso at paa habang kinakaladkad siya. Amoy din niya ang napakasangsang na baho ng mga aswang at ang papangit ng mga itsura nito kitang kita na ng pulis. Sanay man sa labanan itong si Pio to Cesar pero sa pagkakataong ito nakaramdam na ito nang sobrang takot at kaba, lalo na nabitiwan niya ang hawak niyang baril, Kita niya sa unahan ang tumatakbong si papasunod sa kanya. Pero sa tingin ng pulis, malabong maabutan siya ng mga ito dahil sa bilis ng paghila sa kanya ng mga aswang. Pero sa isang iglap, may isang nilalang ang mabilis na umibis at napahiyaw na lang ang isang aswang nang tamaan ito ng palo ng patpat sa ulo. Napasubsob ito sa lupa habang patuloy sa pamimilipit sa sakit. Ang isa naman, hinawakan ito ni Tatay Mario at iniuntog sa puno ng kahoy ang ulo nito hanggang sa matumba ito sa lupa at mawala ng malay ang isa pang aswang. Akmang tatalon sana ito papalayo. Ngunit nahawakan na ng matanda ang mga paan ito at hinila ito pabalik. Pagkatapos, sunod-sunod na paghampas na ang kanyang ginawa hanggang sa hindi na ito gumagalaw. Kahit may mga sugat itong si to Cesar, pilit pa rin itong tumatayo. Tatay Mario, ikaw pala, maraming salamat at iniligtas mo ako. Sagot naman itong si Tatay Mario na parang nag-uusal pa rin ng mga orasyon. Pio to Cesar, kailangan natin na makalabas agad dito sa loob ng gubat. Mas mapapalibutan tayo at madaling maatake ng mga aswang. Kaya mabilis nang tumakbo ang dalawa palabas ng kakahuyan rinig pa rin nila ang ingay at mga sigawan, pati ang mga angil at mga alulong ng mga kampon ng kadiliman sa paligid. Sa labas, saktong pagdating nila ni Lululino, habang patuloy naman na umaligid ang mga aswang sa kanila. Mabilis nang bumalik ang mga ito sa kanilang sasakyan dahil narinig nila ang mga sigawan ng kasama nilang dalawang babae. At ilang saglit pa, biglang nawala itong si Tatay Mario sa kinatatayuan nito. Mabilis na itong umibis papunta doon sa sasakyan. Dahil pilit na din na ang dalawang babae ng mga aswang palabas ng minibas. Pati nga ang walang malay na si Manong Pablo. Ang driver ng sasakyan nila, hinihila din ito ng mga aswang. Kaya nang maabutan ni Tatay Mario ang mga ito, mabilis na pinaghampas ang mga aswang na may hawak sa dalawang babae na kasama nila. Habang sinalululino, inataki ng mga ito ang mga aswang na humihila kay Manong Pablo. Patuloy ang sigawan ng mga aswang sa bawat tama ng hampas ni Tatay Mario hanggang sa biglang nagpulasan na lang ang mga ito palayo. Mabilis na tumalon ang mga ito doon sa mga damuhan at mga kakahuyan. Nagulat ang grupo nila ni Tatay Mario. Nagtataka ang mga ito kung bakit biglang nagpulasan na lang ang mga ito palayo at iniwan na lang ang ibang mga kasamahang aswang na nakabulagta sa paligid. Tinulungan agad nila ang mga sugatan, lalo na ang dalawang babae, itong si Pioto Cesar at Manong Pablo na nagkamalay na. Inutusan ni Tatay Mario ang mga ito na ipasok sa loob ng sasakyan at ilang sandali may naaninag na liwanag itong si Tatay Mario. Ngayon niya napagtanto na kaya pala nagunahan ang mga aswang sa paglayo dahil papasikat na ang haring araw. Alas 5 na ng umaga. Sabi nito kay Lolo Mukhang inabot na ng umaga ang pakipaglaban natin sa mga aswang. Lolo ligtas na tayo. At nang unti-unting sumilay na ang liwanag sa paligid. Kita nila na unti-unting umuusok ang mga nakabulagtang katawan ng mga aswang sa paligid. Marami din silang napatay sa hanay ng mga aswang. Kahit papano, nakaramdam ng ginhawa ang lahat. Ligtas na sila at makakaalis ng buhay sa lugar na ito. Mabilis na pinaandar ng pulis ang kanilang sinasakyang bus dahil hindi pa kaya mag-drive nitong si Manong Pablo. Naghanap agad sila ng malalabasan sa kagubatan. Sira-sira ang kanilang sasakyan at basag pa ang mga salamin nito. Pero wala na silang pakialam. Ang importante ngayon, makalabas sila ng gubat. Sabi nitong si Lululino, Swerte pa rin namin, Mario, at nakasama ka sa sasakyan na ito. Dahil kung hindi, maaaring nagiging hapuna na kami ng mga aswang ngayon. Hindi papayag ang Panginoon na magtagumpay ang kadiliman, Lululino. Mananaig pa rin ang kabutihan laban sa kasamaan. Sigurado akong malaking dagok sa kanila ang maraming pagkamatay ng mga aswang ang pag-uusap ng dalawa ilang sandali pa nang makakita ng labasan ang mga ito mabilis na pinaharurot ni Pioto Cesar ang sasakyan hanggang sa baybayin na nila ang highway may ilan na silang nakakasalubong na mga sasakyan mapapalingon na lang ang mga ito sa kanila nang makita ng mga ito ang sira-sirang bintana ng kanilang sinasakyan pero lahat sila ay saksing buhay na ang kabukiran at kabundukan ng basak ay sobrang delikado dahil pinamumugaran ito ng mga aswang